Kasi nag-12-12. Bago lang nag-12-12. So, bumili ng mga ano-ano. So, 12-11 ka nag-order. No, 12-12. Huh? 12 ka talaga nag-order. 12-12 talaga ako nag-order. Kasi yun yung mga ano na time sale. So, may binila ako for the house. For the house. The house! Hindi alam ni Mami anong pinagbibili ko. Ayan. Today! Okay, na para dito sa taas lang. Para Not dito. really for the house, but for here upstairs. For the house din. For us. Upstairs, For kasi us, hindi for the pwede, house. hindi pwede dun sa baba. So, yan. Ito yung ginagamit namin na ano, dito sa taas. Kasi masisira yung Floor. wood floor. Kasi coated top, ano ba yan? Kasi yung floor, kaya ayokong gamit kami ng chinelas So, na hindi siya yung rubber. Yung ano niya is, ano yun? Hindi siya rough. EVA ba yun? Basta it's not rubber, kaya hindi siya makakaano. pasira ng floor. Yay! I have new one now. That one. So, where? It's very comfy. Malaki para sa'yo. Hindi, kasi it's a standard size. Okay. It's a fit for all size So, kasi that's good for me. para sa ano, para sa hotel, ganun. Yun talaga ang every time Baba na ako pumunta kasi sa hotel. So, thank you for watching. Bye.